Hi guys, Papa Benj here. Welcome back to my channel. Welcome to Papa Benj Motovlog. Ngayon guys, pipinturahan natin tong crankcase cover ko. Ang pipintura natin dyan ay gunmetal. Okay? Ito ay silver. Gagawin natin primer. Simulan na natin guys ha. Paghiya ka na siya. Primer pa lang to guys ha. Primer pa lang yan guys. First coating primer. Ito siya oh. Oh. Ayan siya. Gumanda, di ba? Oh, ayan na. Oh. Mamaya titirahin natin yan ng mas maganda. Oh. Silver yan guys, silver. Bluish gunmetal ang ipipintura natin mamaya. Madligin lang muna natin para nang sa ganun maganda yung kalabasan. Kahit mga 8 minutes. Balikan ko kayo after 8 minutes guys ha. Diyan lang kayo ha. A few moments later. Okay guys, second coating tayo no. Para sa ano natin. Diyan sa pinipinturahan natin. Para magpantay na. Guys, ganyan kalawin para hindi bubula. Ganyan matakaw sa pintura. Pag dinikit mo yan, ganyan kading lapit, bubula yung pintura. Kaya dapat malayo lang. Hindi matakaw sa pintura. Mahalaga po dito guys. Okay na guys. Dito na lang.
Yan na guys. Okay, patuyuin lang natin after 8 minutes ulit, no? Wala na tayong filter. After 8 minutes, babalikan ko kayo para doon na tayo sa itong gunmetal. Okay? Diyan lang kayo Salamat! More moments later. Hi guys! I'm back. Ako Benj here. Ngayon guys, lalagyan naman natin ng gunmetal. So, okay guys, simulan na natin. Ready na. Okay. Two-tone to guys, yellowish gray. Okay. Coating guys. Kita ko sa inyo guys Yan ang first coating. Yan ang first coating natin. Bluish gray siya. Yan guys. Lalagyan pa natin top coat yan mamaya. Patuyuin lang muna natin ang first coating. Ganda, di ba? Pwede na yan. Mamaya uli guys, after 8 minutes, balikan ko kayo. Salamat! 5 minutes later. Okay guys, Papa Benj here, I'm back. Second coat na tayo ng gunmetal gray. Okay? Iyon na siya guys. Hinawakan ko na.
guys. Dito na lang. Parang dito. Parang dito. Ito na yan. Bukas ko na pala pipinturahan ng top coat guys. Kasi naubusan akong top coat ngayon. Bukas na top coatan ko yan. Ng spring clear. Para may ano siya, dito. Patuyuin na lang natin guys. Then tabit na natin. Okay? Mamaya uli guys balikan ko kayo Patuyuin ko lang muna. Sample ko sa inyo. Mirror na siya. Ayan na. Hindi siya black guys gunmetal gray siya. Ganda na. Mirror finish na. Mamaya ulit guys balikan ko kayo. 2,000 years later. Hi guys, Papa Benj here. Good evening. Naikabit ko na yung pininturahan kong crankcase cover. So, ayan na po siya. Maganda guys. Natapos din. Gabi na. Gabi na guys gabi na. So, sana po may natutunan po kayo sa aking ginawang pagpipintura po dito po sa aking crankcase cover. Kung may katanungan po kayo, feel free po na mag-comment po sa ibaba para po nang sa ganun makapagbigay din po ako ng guide and tips po. Okay? Regarding naman po dito, meron po itong undercoat, base coat, at bukas po yung top coat. Bibidyohan ko rin po yun. Ayan po yung pininturahan ko po before. Ito na po yung ngayon. Okay? Dito ko natatapusin yung video guys sana po may natutunan po kayo sa lahat ng pinaggagawa ko. Arinawa, subaybayan nyo po yung aking YouTube channel. Pakisuportahan po. Sa lahat po ng nasa bahay ngayon, keep safe and stay safe po. Sa lahat po ng nasa kalsada, ride safe po. Higit sa lahat po, God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po.